Sumalubong sa mga consumer ngayong Oktubre ang halos 4 na pisong taas presyo sa kada kilo ng LPG. Yan ang balitang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Chris, hindi pa man nakaka-move on ang mga consumer sa gitna ng mataas na presyo ng bilihin. Eto at sumabay pa ang panibagong pagtaas sa presyo ng LPG. Ayon sa Department of Energy, ito na raw ang ikatlong sunod na buwan na may pagtaas sa presyo ng LPG. Dalawang LPG ang nakukonsumo kada linggo sa karinderyang ito sa Barangay Maluwod, Dagupan City. Katumbas ito ng halos 1,800 pesos. Sa bigat ng gastusin sa negosyo, napilitang magtaas ang may-ari ng karinderya sa presyo ng paninda. Pang 5 piso po bawat takal ng karne namin. Pero karamihan gusto pa rin nila 45 ganyan, pero binabudget na nga lang din po namin kasi nga po sa taas ng bilihin. Halos 4 na piso na taas presyo sa kada kilo ng LPG ang sumalubong sa mga consumer ngayong unang linggo ng Oktubre. Kaya nasa 41 pesos and 23 centavos ang taas presyo sa kada 11 kilogram ng LPG. Sa isang LPG retailing store na ito, umabot na sa 866 pesos ang kada 11 kilogram. Inaasahan rin nila ang pagtumal ng bentahan dahil sa panibagong taas presyo. Mula po kahapon, nagtaas po kami from 845 naging 886 na po. Galing din po kasi yun sa planta. Almost lahat po naman ng gas na branch po, nagtaas na rin po. Kanya-kanyang diskarte ang ilang consumer para makatipid. Wala na, yun lang gasol, tapos uring, tapos kahoy. Yun lang. Kasi mas maganda yung tulungan yung gasol kaysa sa gasol lang ng gasol, di walang mahal ang bilihin ngayon. Epektibo rin bukas ang dagdag bawas sa presyo sa produktong petrolyo. Nasa higit 2 piso ang rollback sa kada litro ng gasolina, habang nasa 10 hanggang 50 centavos ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel. Ayon sa Department of Energy, epekto ito ng pagbabago sa presyo ng langis sa world market. Chris, ayon sa mga LPG retailers dito sa Dagupan City, everyday itong kanilang delivery kaya epektibo agad ito nga pagtaas sa presyo nga ng LPG. Samantala, ikinatuwa naman ng ilang motorista ito nga ang ipinatupad na rollback sa presyo ng gasolina. Umaasa rin itong mga jeepney drivers na ganun din sana sa presyo ng diesel. Pero ayon sa Department of Energy, hindi pa stable ito nga supply ng langis sa international market matapos nga magpatupad ang production cut ang ilang bansang supplier ng langis. Yan muna latest, balik sa iyo Chris.